Magandang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao. Live na live ang Serbisyong Kasangbahay dito po sa EDSA, Quezon City, UNTV 907 Building. Miss Jackie, magandang gabi. At sa ngalan ni Kuya Daniel Rason, Kuya, magandang gabi po. I'd like to say hi sa lahat na mga nag-aantabay because today is the UNTV Cup Final Season 7! Hello! Nandiyan niya dyan sa Araneta. Magandang gabi po sa inyong lahat. Miss Jackie, how are you today? Good evening, Ms. Annie Rentol. Magandang gabi po sa lahat ng nanonood ngayon. At napaka-linis ng paligid. Live na live! Yes, live na live po tayo. At mamaya, yung finals po ng UNTV Cup. That's correct. Si Jennifer Honorio hahabol doon. Ayan. Mga kasambahay, 6:06 na. Doon sa mga nakikinig ng Radyo La Verdad 1350. Kita mo, ho? Diyan kasi mga kasangbahay diyan sa UNTV Cup, mayroon mga ahensya na partners po ng UNTV. Ang kasama dyan na naglilingkod bayan, nariyan, if I'm not mistaken, ang Philippine Statistics Authority. Ayan, kita nyo na po yan. Naririyan po ang Social Security System. Miss Jackie, also the Pag-ibig Fund. Yes, Pag-ibig. Nandyan rin po ang PhilPost, ang SSS, ang BIR, ang NBI. Ayan, libreng consultation. And of course, mga services. Services rin. Pwede po kayo pumunta doon sa Araneta. Saan ba yan? Smart Araneta Coliseum sa Mecubao po. That's correct. Habol po kayo mga kasambahay habang inaantabayanan natin. Sino ang mananalo? Yan. Sino kaya? We are all excited. Tingnan natin kung sino ang mananalo mga kasambahay. Tingnan nyo ha. Pero lahat kami dito may kanya-kanya. Kung sino yung gusto namin. Pero mamaya yan, ano po ha. We are all excited. Sana po yung mga mananalo, congratulations in advance at antabayanan niyo po yan. Samantala, sa pagpapatuloy natin, Miss Jackie, mahirap na tumandang mag-isa. Yes, agree. At walang katuwang sa panahon po ng pangangailangan. Ngunit, kahit ganito po ang kalagayan ng isa nating kasangbahay, patuloy siyang nagsusumikap sa tulong at awa po ng Panginoon. Tunghayan po natin ang kanyang kwento. Ayon sa tala ng United Nations noong 2017, tinatayang nasa mahigit 700 milyon sa mundo ang nasa edad 60 pataas, katumbas ito ng 13% ng ating populasyon. Patuloy na tumataas ang bilang ng senior citizen sa buong mundo. Katunayan, maaaring umabot sa 2 bilyon ang bilang ng mga ito pagdating ng taong 2050. Kaya nakakalungkot isipin na may ilan tayong mga kababayang tumatandang mag-isa at walang nag-aaruga. Kagaya na lamang ni Aling Teresita Nanido, 73 anyos, sa kabila ng kanyang katandaan, ay naghahanap buhay pa rin dahil wala ng pamilya na sana ay susuporta sa kanya sa panahon ng katandaan. Ito lang po yung nangangalakal na pagka nagtapon ako ng basura, iniiwan lang po nila yung mga basura nila dito. Ngayon kung minsan may kalakal, o kunin mo to, ganun, ganito. Ito walang puhunan, wala kang ano. Sabi ko, Panginoon, tulungan niyo po ako. Bigyan niyo ako ng lakas, maibalik tong mga kalakasan ko. Okay mga kasambahay, abangan niyo po ang handog ng Serbisyong Kasangbahay kay Nanay Teresita po. Kahit na medyo nagkakaedad na siya, 73 years old, tingnan mo yung kalagayan niya sa buhay. Kayod pa rin. Again, abangan niyo po yan. At this point, Miss Jackie, tayo po ay magpapatuloy na. Aksyon na po natin ang suliraning idinulog na ating kasambahay. Dito lamang po yan sa Service on the Dot. Jackie, pabatiin natin si Ginoong Salvador Cartaño. Yan, magandang gabi. Live kayo sa programang Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Rason. Ang katabi niyo po ay si Miss Jackie Aquino. Ang pangalan ko po si Annie. Ano pong may paglilingkod? Hi, good evening, Sir Salvador. Hi, good evening po. Lapit sa microphone Sige, lapit po sa microphone. Hi, good evening po, Ma'am Annie at Miss Jackie Aquino. Okay. Ano pong may paglilingkod po, Ginoong Salvador? Bali, lapit ko lang po yung aking problema, naging problema sa may pag-ibig. Sa may, akin pong housing loan sa pag-ibig. Bali nag-apply po ako, nag
nagkaroon po ako ng nag-housing loan po ako sa Pag-ibig. Tapos po, Anong klaseng housing loan po? yung pong sa may acquired asset po. Anong nangyari sa acquired asset po? Bali, ako po yung naging winning bidder. Ibig sabihin, sa acquired asset, may bidding. Opo, Tama. meron pong bidding po. Okay. Opo. Ito yung mga acquired asset. Nagpa-bid sila. Opo. Okay, so sumali ka. Opo, ma'am. Okay, ano nangyari po nung sumali ka? Bali, ayun po, naman po, Excuse me. I'm sorry ha. Medyo ako masip na, ko ng konti. ako po yung na naging winning bidder po. Sa may isang house and lot po, sa may acquired asset po. And then, nung nanalo ka, ano nangyari po? Kailangan ko po mag-submit ng mga requirements yung mga Okay. Ano yung mga requirements po? yung mga sa may ITR at saka yun sa may mga franchise sa LTFRB franchise po. Sige, banggitin niyo po yung mga requirements. Ayun lang po, tsaka yung ORCR po ng sasakyan. Mhm. Ayun po, mga requirements niya. Nasabat na ako doon, Miss Jackie, magtataka ka siguro. Bakit napunta doon? Bakit kailangan yung franchise? Oo Okay. nga. Oho. Bakit kailangan yung franchise? Kailangan po yung franchise kasi po parang yun po yung pinaka source of income. Okay, na meaning to say pagkukunan that's a ng- proof Proof ha? na po. na mayroon kang pinagkakakitaan. Opo, ma'am. Okay, anong klase ito? Pampubliko? na Ang publiko po, sasakyan? ma'am. And then, Pampubliko po. May franchise, ibig sabihin, hinihiringan. Opo, hinihiringan Okay. po yung Pag sarili mo yung, pag-aari mo yun, pag-aari ko po. okay, pag-aari mo yung sasakyan. Opo, ma'am. Okay, pinagkakakitaan mo ito Opo, ma'am. under your name. Opo, ma'am. Okay. Is this the first time na magre-renew ka ng franchise o nabigyan ka na ng franchise before? Bali, pangatlong renew ko na po Okay. to. So, pangatlong franchise. Doon sa mga requirements na binigay sa iyo ng Pag-ibig, yan na lang ba natitira? Opo, ito na lang po yung isang natitira. Bali, binigay ko po sa Pag-ibig, hindi pa naman siya expired. Kaya lang po, inabot na po siya doon ng expired ng expired niya. Okay. Lumilitaw, Miss Jackie, doon sa mga requirements na ibinigay sa kanya ng Pag-ibig Fund, mayroon doon franchise. No siya nag-apply, hindi pa na-expire yung kanyang franchise. Pero na-expire na ngayon. Okay. Opo. Tanungin po kita, follow-up question, may involved bang pera? Meaning to say, nagbigay ka ba sa Pag-ibig Fund ng pera? Yun lang po sa may bid bond po. Bid bond. Bid bond. How much is the bid bond? Parang yung pag sumali ka sa may Sasali ka sa bidding. bidding, O magkano opo. yung Parang, ayun bond? Po, bali po ako ng 81,777 kung Teka hindi po muna, ako malaki naman yung nagkakamali. bid bond niyan. Baka hindi naman bid bond yan. Hindi po, po yun kasi 10% po nung halaga. Okay. So, ibig sabihin, nabigay mo yon. Opo. Di ba, may 2,000 na halaga doon? What do you call that? Yun po yung reservation. Okay, that's the reservation. Okay, alam na alam niya. Tama. Okay. Nagbayad ka ng reservation which is 2,000. Apo. Nagbayad ka ng 80, magkano yun? 81,777 kung di po ako nagkakamali. Okay, ano na ang problema ngayon? Yung problema ko po kasi yung hinihingi sa akin ng Pag-ibig yung yun nga po yung naging expire po yung prangkisa ko. Bali nag-apply naman po ako agad sa may LTFRB ng extension for Nag-franchise nyo? Opo, extension for franchise po. And Ayun po, then? bali binigay po sa akin ng kopya pagkatapos ko pong hiringan. Yun po yung isa yung Ano nakalagay doon? Ano po yung application for Kapit sa microphone extension. po. Application for extension po. Okay. Yun po Nabigyan yung ka naibigay sa na akin. ng LTFRB ng application for extension. Opo. So, hindi mo ba yan sinubmit sa Pag-ibig Fund? Sinubmit ko po sa Ano sabi Pag-ibig po Fund. nila? Ang sabi po ng Pag-ibig Fund wala po kasi isang date kung kailan po siya hanggang kailan yung application na yun. And nagpunta po ako sa LTFRB, sabi sa akin, yun na daw po yun hanggang sa lumabas yung decision ng Bali, yun lang daw po yung ipapakita ko pag may sumita sa akin o siguro magsasubmit ako ng mga requirements, ayun po yung ipapakita ko. Okay. So, ang extension, ang alam ko kasi kapag nagre-renew ka ng Miss Jackie, ng franchise, lalabas siya ng less than a year Opo. para lumabas yung desisyon. Pero may isang taon na ba nung mag-submit ka ng extension of franchise mo sa LTFRB? Wala pa po. So Bali, wala pa. 6 months pa lang po. Okay. So, ano ang nagiging problema ngayon? Yun po yung nagiging problema ko, hindi ko maibigay yung yung decision. Okay, a while ago mayroon kang habang iniimbestigahan ka namin, habang ini-evaluate namin sa Action Center, mayroon kang fear na pwedeng marimata
Opo, for opo, pwede feet, po. yung Tama po 90,000 yun. mo, Tama yung po. 81,000. Opo. Okay. Mga kasangbahay, itong kaso na to ay aming inirefer sa tanggapan po ni Mrs. Yolanda Bordador, na Department Manager 3 ng Pag-ibig Fund Acquired Asset. So pwede ka pong magpunta doon and let us know kung ano nangyari dito sa pag-uusap ninyo po. Kasi kung wala pa naman 1 taon, di ba? Baka pwede naman siya mapagbibigyan. Oo naman. Di ba? 90,000 is 90,000. Yes. Di ba? Okay. Bibigyan nyo kapin ng update dito, ha? Opo, Okay. ma'am. Pupunta ka doon at magbibigay ka ng update sa Action Center ni Kuya. Opo, ma'am. Okay. Ang Officer of the Day, yung ating UNTV Action Center Assistant kay Dayan kay Inya. Siya ang ating schedule of the day. Doon ka magre-report at i-update mo kami kung anong mangyayari dito, ha? Opo, ma'am. Okay. Mr. Salvador Cartaño, napasugod kayo kasi nakakatakot na ma-forfeit ng... Di ba, Miss Opo, Jackie? siyempre po, pinaghirapan din. Oo, talaga Oo naman. At saka hindi naman biro yung 80,000. That's correct. Maski 20,000. Tama yun. Okay. Mr. Salamat. Salvador, sige po. Ha, salamat. Message nyo kung mayroon po kayong gustong sabihin. Maraming salamat po sa may Action Center sa Kasangbahay po, sa Action Center po ni Kuya. At sa inyo po dalawa. Salamat po. Thank you rin. And anong pangalan ng asawa niyo? Si Mary Jane. Mary Cartaño Jane. po. At saka yung anak niyo? Si Eljan. Oh. Hi, Mary Jane Eljan. Oh. Hello. Thank you very much. Batiin ko na rin isa kong anak si Ganda-ganda Muni. niya. Okay. Salamat po ha. Maraming salamat. Ninervyo sila ha. Baka ma-forfeit yung pera. Maraming salamat sa pagtitiwala dito sa programang Serbisyong Kasangbahay kay Kuya Daniel Luzon. Oy, Miss Jackie, ito pag-uusapan natin. Yes. Paborito mo rin itong pag-usapan. Yes Sige. po. Lalo ka na! Yan. Si Miss Lynn Apinado, hindi ko lang alam. Maalat na pagkain, processed foods, matataba, at mamantikang pagkain. Tako! Mga kasambahay, hinay-hinay lang sa pagkain ng mga ito. Huwag po kayong aalis, mga kasambahay, dahil yan po ang tatalakayin sa pagbabalik ng Serbisyong Kasangbahay. At saka gusto ko lang mag-romantic shout-out kay Sister LV Zavalla. Hello po. Love na love po kayo ni Brad Nolly. Cute naman ang paano. Okay, Miss Jackie, balik tayo dito sa programang Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Rason. Of course, with Miss Jackie Aquino. Mahalaga ang tungkulin ng colon sa ating katawan, Miss Jackie. Ang colon o large intestine ang kumukumpleto sa digestion process ng ating tiyan. Pangunahing tungkulin nito na i-absorb ang tubig at electrolytes na nanggagaling sa small intestine. Sa kabila ng mahalagang papel nito sa digestion at bowel movement sa katawan, malimit itong naipagsasawalang bahala ng ilan. Maliban na lang kung ito ay magkakaroon na ng problema. Kaya naman, nangunguna ang colorectal o colon cancer sa mga uri ng gastrointestinal cancer sa Pilipinas. At ayon po ito sa inilabas na datos ng Philippine Council for Health, Research and Development noong 2017. At patuloy po na tumataas ang bilang ng mayroon nito sa bansa. Nahigitan na nito ang liver cancer na siyang nangunguna noon sa mga cancer na matatagpuan sa gastrointestinal tract. Ano nga ba ang colon cancer? Paano natin mapapangalagaan ang ating colon? Yan po ang ating pag-uusapan kasama Miss Jackie. Yes. Kasama po natin for the first time Dr. John Joffrey G. Palisok mula po sa Philippine Society of Gastroenterology. Good evening po, Doc, and thank you for being here tonight. Good evening po. Is this your first time, sir? First time Doc? po. First time. You're in good hands. Maraming salamat. Naku, marami tayong mapag-uusapan dito, Miss Jackie, ha? Ang dami kong nalalaman na, uy, teka, mayroon na pala siyang ganun? Oo nga. Kakausap pa lang natin last time. Okay. Yes. So, sasabihin ko lang ha, kasi gusto ko lang nakalagay dito sa pangalan niya. So, John Joffrey G. Palisok, MD, FPCP, which is Fellow Philippine College of Physicians, FPSG, which is Fellow Philippine Society of Gastroenterology, and then FPSDE is Fellow Philippine Society of Digestive Endoscopy. Okay. Sige, pabatiin natin siya for the second time. Sir, bati Kasi ulit po masyadong kayo. soft-spoken. Magandang gabi po sa inyong lahat at sa mga nanonood, nakikinig sa Serbisyong Kasangbahay. Thank you. Pinakyaw nyo na yata, Doc.
Pinakyaw nyo na yata. Hindi naman. Yan lang yung siguro yan yung reward sa amin pag natapos namin yung matagal na pag-aaral sa Talaga? larangan ng medisina. Kasi pagiging fellow, isang ano pa yan, another branch. I mean, mag-aaral pa, then they have to, Yes. So walang katapos ang pag-aaral. they have to pass the test to be a Even fellow. hanggang ngayon, graduate na kami, Nag-aaral consultant pa na, nag-aaral pa rin. Kasi maraming mga sakit, bagong sakit na Basically kailangan. non-stop. May mga bagong sakit. Umpisahan na natin, Miss Jackie. Yes. Okay, ang first question natin is what? Yes. Ano po yung colon cancer? Okay, ang colon cancer ay bukol, no? Bukol sa malaking bituka. So, colon cancer starts with initially parang polyp kung tawagin namin o kuntil sa bituka. So, sabi nila, ang carcinogenesis, it will take 5 to 10 years before that polyp can become a cancer o bukol na masama. Ilang taon po? Usually mga 5 to 10 years, no, yung yung carcinogenesis yan before it can become a full-blown cancer. Kaya nga kung marami kasing may maraming simptomas na pwedeng sabihin na baka meron ka ng cancer. So initially Imagine you mentioned about 5 to 10 years bago mag-develop na isang cancer pala yung polyp na yan. Yes po. So symptoms of somebody with colon cancer, una nagsisimula yan baka may yung biglang pagpayat ng isang pasyente. Yes. Si Tita Cory may colon cancer. Yes, Diba? colon cancer. Bigla siyang I think pumayat. she fought it out for 2 years po ba? Yes. Pero talagang isang Christmas party namin, talagang biglang pumayat talaga siya. So bukod doon, biglang may dugo sa pagdumi, Okay. okay? At yung anemia, pagkakaroon ng anemia. Pag sinabi mo kasi anemia, minsan ang simptomas niyan, madaling mapagod, hinihingal. Teka muna. So not So, necessarily Isa ito. isa sa mga Oo, dapat tingnan. yes, kailangan Anemia, tingnan. and anemia, dugo sa pagdumi, Okay. at yung biglang pagbagsak ng timbang o weight loss. Oh. Dugo sa pagdumi, pagbagsak ng timbang. Isa yan. Okay. Yes. Then, At saka yung anemia. okay. Pag anemic ka, hindi ka masyadong makatulog. Tama po ba yun? Or what? Symptoms kasi anemia, kung kulang ka ng red blood cell, madali kang hingalin, madaling mapagod. Not necessarily, minsan, di mo sabing namumutla na yung pasyente, pero madali siyang hingalin. O kaya madaling mapagod. So, baka anemic yung pasyente. So, pag anemic yung pasyente, at may mga red flag, these are red flag already sa amin, mga doktor. Kapag ikaw ay 50 anyos at may anemia ka, at hindi ka namang obviously dumudugo, dumudumi na may dugo, baka may simptomas ka ng cancer, colon cancer in particular. So these are the things na hinahanap namin sa mga pasyenteng 50 years old and above. Oh, wala pa tayo. Pero hindi pa to nararamdaman. I mean, makikita mo na lang na may dugo, pero wala naman Pwede, sakit, maaring wala dugo naman lang pain. ang simptomas nila. Not necessarily wala silang weight loss. Oo nga. Okay. Pwede ba yun, Doc? Mayroon blood doon sa dumi mo, pero hindi ka pumayat. Yes. Pwede bang hindi ka pumayat, pero anemic ka? Yes, pwede po. Okay. So, isa doon sa lahat ng sintomas pwede. So it doesn't mean na kapag may dugo sa pagdumi, cancer na pinag-uusapan namin. So pag dugo nga sa pagdumi, most common cause would be almoranas, pagdugo ng hemorrhoids, no almoranas. Pero pag pinagsama-sama mo yung bleeding plus merong weight loss, okay, plus anemic yung pasyente at may lahi, isa pang risk factor is yung pagkakaroon ng lahi ng colon cancer. Then definitely these are signs, symptoms na baka kailangan magpakonsulta na ng pasyente. Kung may lahi po ng ibang klaseng cancer, pwede rin po yun? Or usually pag colon talagang iba-ibang? For colon. If you have a family of breast, it doesn't mean you're at a high risk for colon CA. So it's a separate. I see. no? Okay. Yes, Miss Jackie. Yes. And ano naman po ang prevalence or incidence ng colon cancer dito po sa Pilipinas at sa buong mundo? Okay. Actually, kung titignan natin kasi America yung pinaka-basis natin. It's also the third most common cause of cancer sa Amerika, ang colon cancer. Third common cause in America? Yes. Oh. Sa Pilipinas, it's the third most common cancer for both sexes. It is third most common among men and fourth among female. So parehas tayo ng Amerika and then ng... More or less by really? At saka ang colon cancer, sabi nga na-mention nyo kanina sa opening natin, it is the number one cause of gastrointestinal cancer.
Naunguna na siya, second na lang ang liver cancer. Okay. So ganito pala yun. Okay, Miss Jackie, tuloy-tuloy natin ito. Yes. Kasi alam ko, doon sa mga kababayan natin na nakikinig, baka mamaya ito na ang nararanasan ninyo po. Napakahalaga itong aming resource person tonight na si Dr. Palisok. Yes. Mayroon pa tayong mga additional question, Miss Jackie? Ano po yung mga risk factors po ng colon cancer? Okay, yung mga nabanggit ko pa kanina, risk factors, signs and symptoms yung mga nabanggit ko kanina, pero yung risk factors, ang pagiging lalaki is a risk factor. Pagiging lalaki? Male is a risk factor. Advancing age is a risk factor. Wait, advancing age. So, male. Para advancing age, parang, okay. So, 50 years old and above. 50 No? So, and 50 years above. old and above. Ang obesity is a risk factor. Okay? Obesity is a risk factor. Other than that, other risk factor, kung ikaw ay may mga family history na mga familiar diseases. For example, yung mga familial adenomatous polyposis, yung mga namamanang sakit, yung mga pagkakaroon ng inflammatory bowel disease sa pamilya, these are risk factors also. Another common risk factors yung alcohol, sigarilyo. Oh, really? These are risk factors. okay. Diba, ang alam na lang natin dito, alcohol, it may affect your heart and even your brain kapag na-stroke ka, and then yung cigarette may affect your liver. Pero Cigarettes ito will affect everything. pala, so ito pala kasama rin pala, Miss Jackie. Yes. Halos lahat ng cancer yata, risk factor ang cigarette. Cigarette Okay. smoking. Cigarette smoking. Kasama rin Okay. ito. And then, Another risk factor would be So, alcohol. alcohol. Nabanggit If you niyo. consume a lot of red meat. Kaya meron ng WHO guideline, I think way back 2015, So, pag sinabi pong red meat, yan po ay pork, pork and, and beef. Yes. So, those are the risk factors. okay. Sabi rin nila, if you have a sedentary lifestyle or physical inactivity is a risk factor for colon cancer also. Okay. Sige. Dahil nabanggit nyo na yan, Doc, pwede ba natin? Paano natin mapiprevent yung colon cancer? Okay, to prevent colon cancer, you should know your risk factor. Okay, so nabanggit ko nga, if you are consuming a lot of red meat and you know you have a family history of colon cancer, so babawas ka sa red meat. So you try to look for other sources of your protein. You can go for white meat o yung mga vegetable, tofu. Physical inactivity. So you have to have a regular exercise. Okay? Obesity, these are risk factors. So you have to have a good body mass index. You have diet and exercise. So kasama yon, pareho. So, sabihin, important. Imagine how important the exercise dun sa ating katawan. Sige Yes. po. So, now, yung pinaka one way of really preventing colon cancer is to have an early screening or to undergo okay. screening test to prevent colon cancer. Ano pong klaseng screening ang nangyayari? Okay. Pag sinabi mo kasing screening, ang commonly alam ng mga tao ay yung to undergo a colonoscopy. But other than that, you can Colonoscopy agad? colonoscopy is the gold standard for screening. Old colon standard. cancer. Gold Gold standard. standard. Gold standard. So, hindi- Colonoscopy. Ano po itong colonoscopy na to? ang colonoscopy ay yung may pinapasok na camera sa puwet in a tube, no? In a flexible tube, around 1.5 meters ang haba, ipapasok sa puwet. How long is the 1.5 meter dog? Siguro Kasi estimate syempre ko ganito, one plus half of this. Oh, That's mga colonoscopy. Colonoscopy Doon sa... sa puwet. Okay. Okay? Kasi yun yung may video yon, so we can see the inside of your large intestine, malaking bituka. At ang sinabi ko, ang cancer nagsisimula sa polyp, at kung may makikita kang polyp, pwede na namin tanggalin yun. Ah, Okay, during colonoscopy. Wait, So, kung you polyp during yun? Colonoscopy colonoscopy, already. pwede nang tanggalin. Yes. So habang ito ay pinapasok just to probe, then pwede nang Yes, pag may nakita na kaming polyp, we can remove that already. paano yun natatanggal with the probe? Endoscopically, it's either we use a forceps biopsy or we use a snare. So, it's a very safe procedure, Ibig mabilis sabihin, lang. habang pinapasok yun yung gadget na yun, yung colonoscopy, at the same time, may gadget na doon na automatic. Yes, may dinadaan kami doon sa port Ah, ng scope kung saan pwede kami Sabay-sabay magdadaan. na. Tapos yung matatanggal namin, makukuha namin for examination. If you undergo a colonoscopy. Yes. Oh, I see. So ganun pala ka-importante. Yes, kaya ang advokasya namin, at saka if you look at all the guidelines,
we start screening at age 50 years old. At kung may lahi, you start at age 40. No? The first degree relative with colon CA, you can undergo screening. Pag sinabi natin screening, ito yung mga pasyenteng walang nararamdaman. Wala silang rectal bleeding. Wala silang weight loss. Isa pa pala sa mga signs, symptoms, yung pagbabago ng pagdumi. Yung yung change in bowel habits kung tawagin namin. Minsan, pagdating yan ng itong age, biglang nagko-constipate, alternating, nagda-diarrhea sila. Oh, I So this see. might be these are subtle symptoms. Baka may Diarrhea problema sa and ulo ka. constipation. Constipation. So, kunyari, para sa mga 40-year-old, let's say, males, no? Ano po ang makikita nila kung sila ay magpapa-colonoscopy na may chance na sila ay magkakaroon ng colon cancer? Ano po ang pwedeng makita Okay. early on? Screening is 50 years old. So sa mga may lahi lang, first degree o strong family history of colon cancer, you start at age 40 for screening. Anong gagamitin mo pag screening? Colonoscopy? Colonoscopy. din? Okay. So when you screen, pag colonoscopy, pwedeng walang makita. Hindi naman lahat na naku-colonoscopy namin may tumor. Usually polyp ang hinahanap namin. Kasi ang polyp ang pwede maging cancer, pero hindi lahat ng polyp pwede maging cancer, so you have to remove them. Yung polyp na tinatawag namin at risk for cancer are the adenomatous polyp, at maraming klase yon. Kung ang size more than 1 cm at ang histology niya are the virus type of adenoma, tapos may high grade dysplasia, ito yung may mataas ang chance na pwede maging cancer. The thing is, pag nagpa-colonoscopy ka, tinanggal mo na yon, na-prevent mo na yung pagiging bukol ng So, polyp na. there's no need to undergo a biopsy. Kapag ka na nag-colonoscopy ka at nakita mo na mayroon polyps, automatic tatanggalin yun. Natanggal mo na. Wala na yung biopsy. Tinanggal mo Yun na yun. actually, yun yung biopsy. So na-prevent mo na yung bukol na yun, sinabi ko, in 5 to 10 years time, pwede maging cancer. So na-prevent mo na yung pwede maging Okay. cancer. If that is the case, parang nakikita natin, Miss Jackie, hindi na tayo, sa akin lang po Doc, the way I evaluate your explanation, kung ito ay pangatlo sa buong Pilipinas ngayon, para napaka-importante yung screening. Do we have the statistics? Na ito yung mga Pilipino na hindi ito po pwedeng dapuan ng colon cancer kung mayroon lang early detection o kaya may screening na nangyayari. Yes. May Actually, study ba kayo doon, Doc? may datos internationally that if you undergo, kasi other than colonoscopy, another way of screening is an examination of your stool. Ipapa-examine mo yung dumi for fecal immunochemical test. Ito yung magbibigay ka ng sample ng dumi na kapag positive sa dugo, maaaring meron kang cancer. Pero it doesn't mean na may cancer ka. Kasi kailangan ka mag-undergo ng colonoscopy. So base sa datos internationally, if you undergo a fecal immunochemical test or a cold blood test, it will reduce mortality from colon cancer around 25%. So yung stool mo lang pala, pwede Sample na ng yun. dumi. Okay. Kasi hindi naman sa Pilipinas, ito ang ginagamit na paraan for mass screening, lalo na sa mga lugar o bansa na walang colonoscopy o masyadong mahal ang colonoscopy. For sa Pilipinas, sa mga lugar na walang endoscopy unit, no? So pwedeng gamiting screening ang pag-examine ng dumi. Ngayon, if you undergo colonoscopy, base sa datos, you reduce the mortality for having colon cancer by 70 to 90%. Imagine kung gaano kalaki yan, Miss Jackie, na tulong. Wow. Ha? Malaking bagay ito. Kung hindi ka maka-afford ng endoscopy because this is quite expensive, for mass screening, mag-submit ka ng Examination. stool. Stool exam. At Stool ang exam. pag-examine ng stool exam, you can undergo that yearly, Oh, annually. I see. Okay? At once nag-positive ka for the occult blood, you can go to your gastroenterologist to do a further test. So further test would be the gold standard, doing a colonoscopy. Especially kung alam mo na, ikaw palakain ka ng mga red meat na yan. For how many years mo na ginagawa yan? I think ikaw mismo dito sa explanation ni Doc, do something about it. Yes. But actually, yung kaibigan ko, hindi talaga siya kumakain ng red meat. Pero nasa family po nila. So nagkaroon siya ng, parang talagang pumapayat, napakabilis. Dahil nga sa Well, it runs in the blood? yeah, Okay. sa family po niya. So Okay. may colon cancer. Pero kung meron po kayong early detection, pwede po ba ito ma-avoid na ito ay tuloy-tuloy at pwede kang mamatay? Kasi yung iba parang ang bilis-bilis eh. Okay. Kaya nga kapag na-detect mo early, you prevent the colon cancer. Now, even if you have colon cancer already, you get it early, walang kalat, it's localized lang. If you have it resect, kasi ang gamot sa... Can you explain that?
Walang kalat. What do you mean by that? So nasa localized lang siya kung saan parte Isang ng part malaking lang. bituka mo. Okay. So kasi pag ganon, putol lang ho yun, surgery. And Putol then, yung bituka. bituka, tapos Okay. ikakabit lang. Oh, I Okay. see. Pwede pala yun. At depende rin doon kung may mga kulane, your surgeon or your oncologist will suggest to undergo chemotherapy. And in 5 years time, kung wala naman, walang recurrence, you're in remission already. So cure ang treatment doon. Now, alternative to that, iba nagre-require ng radiation pa. So pinapalit yung tumor, pag maliit na, saka pinuputol. Okay, so marami ng treatment for colon cancer na ang goal is cure. So wala na, pagkawala ng bukol itself. Yes. Doc, Kasi if you get it late, nagiging palliative minsan. Kalat na sa atay, kalat na sa baga. Hindi na maganda yung prognosis. yes. Pag sinabi niyo po in remission, ang ibig sabihin ba ay talagang wala na or Cancer-free. cancer-free? Yes, Or wala na hindi yung madidetect on- parang sleeping muna then baka mamaya lalabas din? Wala na. I mean, usually kasi minomonitor naman ng surgeon mo yan o ng oncologist. Sa aming mga gastroenterologist, kapag ikaw ay na-diagnose na may colon cancer, after surgery, you should undergo within 6 months to 1 year na surveillance colonoscopy kung tawagin May namin. surveillance din pala yan. Oh. So pag sinabi nating surveillance, hindi ka na screening kasi nagka-cancer ka na. You will survey it kung may mga tumutubong polyp o metachronous lesion dun sa pinag-operahan. Kasi kung mataas yung risk kasi pwedeng tumubo yon at pag nakita mo ulit, in-screen mo, tatanggalin mo na para hindi maging cancer. So usually, itong colon cancer, madali po bang mag-spread? Depende sa how aggressive your tumor is. ibig Kasi sabihin, may hindi mga lahat ng So mga- pwedeng, yes, it's possible, pwede rin hindi po. Hindi lahat ng mga may colon cancer ay yung cancer cells mabilis ang pag-progress. The adenocarcinoma, these are aggressive tumors, no? So, mabilis yan. Kaya lang may mga ibang cancer talaga na talagang mabilis sila kumalat. They even occur at a younger age. Doc, at this point, gusto kitang tanungin, yung mga programs ng Philippine Society of Gastroenterology and its advocacy of Colon Cancer Awareness Month. Dahil itong month na ito, ang March, Okay. tama po ba? Opo, May we know your programs po, Doc. Colon cancer, month of March is colon cancer awareness. The no? programs, yes. So sa buong bansa yan, every month, every March. Sa society namin, we've been advocating it. Meron kaming parang slogan na treatable, preventable, treatable, and beatable. Okay, so kasi nape-prevent mo yan by undergoing screening. Nagagamot yan if you get it early. And then natatalo natin ang cancer by doing these things. So sa society namin, we've been conducting, sa civic committee namin, we've been conducting lay fora, okay, among barangay healthcare workers, no, mga tapos nagbibigay na rin kami ng mga free fit testing, yung sinasabi kong eksaminasyon ng dumi. Wow. Ang DOH this past few months has been tying up, no, ini-invite kami with sa society namin kasi ang merong cancer program ang DOH. So they wanna more or less do also the colon cancer awareness by doing mass screening. And may mga study kami ngayon, yung cost-benefit analysis of doing screening by it's either we do the fecal immunochemical test or doing colonoscopy. So that is the program. Ang laking bagay nito, Doc. Actually ngayon sa lahat ng hospital in Metro Manila at saka sa ibang probinsya, may mga program ngayon ang mga hospital wherein we promote the awareness. Nagti-t-shirt kami, may mga kanya-kanyang gimmick yung mga hospital. They invite celebrities to talk about or they do their own lay fora sa hospital nila during the month of March. Okay. Halimbawa, Doc, mayroon mga group na mag-invite sa inyo. Pwede bang i-discuss ninyo ito? Mayroon na siyang event na ganito, itatap kayo. Kailangan pa bang dumaan sa DOH o mismo doon sa group ninyo po? The Philippine Society of Gastroenterology, you can contact us no, sa philgat50@yahoo.com. Pakiulit nga, Doc. philgat50 50 at yahoo.com. at yahoo.com. Okay, they can email us if they want. We can have marami namang gastroenterologists around the Philippines, no, all over the Philippines we can give, may mga fit testing kami pwede bigay o kaya manual. We also have our colorectal cancer handbook
kung saan pwedeng gamitin ng mga primary care, healthcare workers para malaman kung ano ba yung cancer, how to prevent it. Okay. Alimbawa, Doc, mayroon hihingi ng tulong. After this interview, mayroon hihingi ng tulong. Nabanggit ni Doc Palisok na pwede pala yung mass screening. Pwede ba ako mag-submit ng stool ko? Dahil parang pakiramdam ko, mayroon akong problema. Pwede bang idulog sa iyo yung mga ganong klaseng request, Doc? Wala namang problema ko idudulog sa akin. But if they want some testing, they can go to their nearest gastroenterologist. Kasi kailangan examinin muna Pero nila. paano po yun? They will not ask for any payment at all or what? Sa society namin, if we have free kits, we can give them away. Okay. Kaya Free kits na pwede ng silang fit testing. magte-test ng kanilang stools sa Yes. kanilang mga bahay? Sa kanila. Kasi yung pwede namin pawek. Sa lay fora kasing ginagawa namin, we provide them the kit. Okay. Parang maliit na, parang tube lang yon. May instruction yon how they collect their stool, lalagay mo ron, hahaluin lang nila yon. Pag nagbago ng kulay, positive ka for occult blood. So next step nun, babalik ka sa doktor mo para magpa-examine further. Okay. So malaking tulong na rin yung mass screening na yan. Siguro ganun na lang ang Mass screening coordination. actually is more for the DOH. Para sa Pilipinas yun, mass screening. Sa inyo naman, pwede rin naman, di ba po? Kasi namimigay din lang sila na kit. Yeah? Pero ngayon, wala ba kayong Kung may binigay? available. Ngayon, wala kami. Baka mayroon kayong Baka meron kang dala dyan sa labas. Magdadala kayo para at least ipamagay din natin yan dito sa Action Center. I think Shelo will coordinate with you, Doc. Sige po. Ayan. Walang problema. So kung gusto niyong mag-email po kay Doc sa philgat50@yahoo.com. Bakit may 50, Doc? More than 50 years na kasi society. So that's the website, email of our society. Wala. Thank you very much. Sakala nila yung edad, no? Sige. Pwede rin Thank you naman. very much. Oo. Dr. Yes, Miss Jackie. John Geoffrey G. Palisok from the Philippine Society of Gastroenterology. Maraming salamat po. Maraming salamat. Sa ngalan po ni Kuya Daniel Rason with Miss Jackie Aquino. Thank you, sir. Sa susunod ulit, Doc. Walang problema. Maraming salamat. Shelo. Thank you. Ayan na. Okay, Miss Jackie? Yes, thank you, Ms. Annie Rentoy. We are happy to report na umabot po sa 181 ang bilang ng ating napaglingkurang mga kasangbahay, mga kaibigan sa ating Action Center sa Smart Araneta Coliseum. PSA, 26 po. Sa NBI po, Siyam. Sa BIR, 23. Sa Pag-ibig po, 20. SSS po, 80 at sa PhilPost ay 23. Ayan. Maraming salamat sa ating UNTV Action Center Assistant na si Rome Trabalio, kaagapay ang mga staff ng Serbisyong Kasangbahay. Thank you very much. Uy! Magbabalik po kami. Stay tuned, mga kasangbahay. Miss Jackie, pangatlo ang Pilipinas sa buong Asya na may pinakamalaking pharmaceutical market na inaasahang aabot po sa 4 na bilyong dolyar ang halaga nito pagsapit ng taong 2020. Sa kabila nito, nananatiling mataas ang presyo ng mga gamot sa bansa, lalo na ang mga branded na gamot. Kaya maraming Pilipino ang walang akses at hindi na mamantini ang pag-inom ng kanilang ng kailangang gamot. Yan. Dahil dito, may magandang balita po. Ang isang kumpanya ng gamot na kung saan maaaring makabili ang mga kababayan natin ng mas mura at di kalidad na gamot. Mga kasangbahay, panoorin po natin ito. Kakulangan sa hospital facilities. Pangingibang bayan ng mga health professional. Ilan lamang ito sa mga suliraning kinakaharap ng ating bansa pagdating sa kalusugan. Bukod pa rito ang mataas na presyo ng gamot na nagiging dahilan ng paglala ng sakit. Katunayan, mula sa dating 55% noong 2013 ay pumalo na sa 70% sa taong 2016 ang mga Pilipino na walang kakayahang makabili ng gamot dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga ito. Kaya naman, isang kumpanya mula sa Germany ang nais magpasok ng gamot sa bansa na tiyak mabibili sa mas murang halaga ng ating mga kasangbahay. Ang Stada ay kilala na sa merkado na gumagawa ng kalidad na gamot sa buong mundo.
established over 120 years ago. We're very strong in branded generic products and in over-the-counter products. So really what we can offer in the Philippines is high-quality medicines at a very reasonable cost. Sa dami ng mga kumpanya ng gamot sa ating merkado, siniguro ng STADA Philippines. Kahit na generics ang mabibili, siguradong mataas ang kalidad. All of our products are manufactured in Germany, and as mentioned, we abide by the European standards. So we would like to offer Filipinos affordable medications, but of course with high quality and high standards. Ayon kay Dr. Rafael, malaking problema sa ating bansa ang mga mahal na gamot. Kaya naman, pinapayuhan niya ang ating mga kababayan na alagaan ang pangangatawan. Malaking problema yan sa ating bansa na kasi hindi naman lahat talagang may pera na pwedeng pambili ng mga gamot. Kaya yan ang ating appeal, ang ating apela sa mga drug companies na nag-i-introduce ng products rito, na dapat presyohan nila ang kanilang mga gamot ng very reasonable cost talaga. Ha? Hindi naman natin sinasabi na ibigay nyo na panlibre or parang napaka mababa ang cost na halos palugin na kayo. But ang sabi naman natin, bawasan nyo naman yung inyong tubo. No? Kung ano lang talaga ang reasonable rin. Ating kababayan naman, kaya napaka-importante na pangalagaan natin ang kalusugan. Kasi ang sabi nga, ang pinakamurang paggamot to maintain good health ay yung prevention. Jackie? Meanwhile po, earlier today, matagumpay po natin na idaos ang ating geriatric mission sa lokal po ng Concepcion, number 11 Bayan-Bayan Avenue, Concepcion 1, Marikina City. Narito po ang bilang ng ating mga napaglingkuran. Medical Adult Consultation 143, Pediatric Consultation 61, Dental Extraction 38, ECG 29, CBG 36, ENT 15, Biomechanics 124, and recipients po of free medicines 253. Ang total po niyan lahat ay 699. Okay, ayan. Okay, narito po ang ibang schedules ng ating medical mission ngayong linggo. Ayan. Oy, sulat nyo na po. March 12, that's Tuesday. Bukas yan, di ba? Barangay, Palige, Covered Court. Ito po ay sa lugar ng Apalit, Pampanga. Magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Ito naman, March 13, that's Wednesday, Plaza Ferguson, El Guerrero Street, Barangay 667, Zone 72, District 5, Ermita, Manila. And then, March 14, Miss Jackie, Thursday po yan, dyan sa lugar ng Dayap Elementary School, Barangay Dayap, Kalawan, Laguna. Magandang gabi sa mga nakikinig dyan sa Laguna at nanonood. Yes, thank you, Miss Annie. Sa March 15 naman po, sa Biyernes, sa San Jose del Monte City Jail, San Jose del Monte, Bulacan. Sa Sabado naman po, sa March 16, sa Barangay San Roque, Covered Court sa Castillejos, Zambales. Ang registration po ay alas 8 po ng umaga hanggang alas 11 po ng umaga. Okay. Wala tayong oras, ano? Pero huwag kayong aalis mga kasambahay. Mamaya, antabayanan nyo, live na live, ang programang ikonsulta mo. Yan. Yes, live na live. Galing po sa La Verdad Christian College. Mamaya po yan. That's radio and Facebook. At Radio tabayanan po. niyo po yan. Ayan, with Manuel Recuenco. I miss you, Manuel! And of course, nariyan si Doc. Yan. Yes, sa radyo po yan. Radio and Facebook. Yan. Radyo lang po. And Facebook. Radio and mga Facebook kasambahay. live. Yan. With attorney Talaw and And Doc Doc Christopher Cheng. yes, Doc Christopher Cheng. Maraming salamat. It's time to say bye-bye na, Miss Jackie. Yes, thank you very much po sa lahat ng nakikinig ngayon. And good luck sa mga teams mamayang gabi sa Smart Araneta Coliseum ang UNTV Finals. That's correct. Uy.
Thank you very much po. Let's all live simply, seek justice, be humble, and love always. Ingat po. Thank you very much. Mga kasama natin sa Caloocan with Aljan and Josh Ibanez and Earl Barcelona. We'll see you tomorrow, God willing. Jong, thank you very much. And of course, kay Miss Lynn Apinado sa lahat ng staff, with Direk Rene sa lahat ng staff ng Serbisyong Kasangbahay. At dito rin po sa studio. Hayaan nyo kayo aming mapaglingkuran, ano man ang inyong kulay, ano man ang inyong relihiyon, ano man ang inyong sektor o kalagayan sa buhay. Dahil iba po ang serbisyo kapag ito ay Serbisyong Kasangbahay. Attorney Ruth Soriano, magandang gabi. Si Arlene Razon. Sa ngalan ni Kuya Daniel Razon, ako po si Ana Rintoy. Salamat sa Diyos and to God be the glory sa lahat ng ating DP. Bye-bye. Gracias. Bye. Hi, Alan.